Alhamdulillah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala qaidil gurril al muhajjalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Mga kapatid sa panampalatang Islam uh, Pag nandito naman po tayo sa pagpapatuloy ng ating programa na pinamagatang al-yakin So nandito naman tayo sa ating libro na pinamagatang at-tawhid al-muyassar pinaiksi o pinadaling intindihin na Tauhid na isinulat ni Abdullah bin Ahmad Al-Huwayl. So, dito naman tayo mga kapatid sa Ahamiyatul Tauhid wa Fadli. Ang kahalagahan ng Tauhid. Ang kahalagahan ng Tauhid. Dito po natin, ang tatalakay natin ngayon tungkol po sa kahalagahan ng Tauhid. Ang natalakay natin noon nakaraan ay tungkol po sa mga uri ng Tauhid na ang Tauhid ay nahati sa tatlo. Ngayon naman po, tungkol naman po sa kahalagahan ng Tauhid. So, alam natin mga kapatid, ang Tauhid napakaimportante. Hindi pwedeng unahin ang tawang pag-aaral sa batas, hindi pwedeng unahin ang tawang anumang bagay na pag-aralan, tapos ang Tauhid kakalimutan niya. Kahit maalam ka pa sa batas, maalam ka sa lahat ng bagay, kung wala kang alam sa Tauhid, useless pa rin ang kaalaman mo. Dahil ito ang tinatawag na al-fiqhul akbar. Kailangan maalam ka sa Tauhid, kasi pagkulang ang kaalaman mo sa Tauhid, problema sa kabilang buhay. Para saan ba? Para, bakit natin pag ng Tauhid? Nagsa ganun mga kapatid, hindi tayo makagawa ng isang bagay na mapapalabas tayo sa Islam. Alam niyo ba ang Tauhid? Isa ito sa napakataas na antas na haligi ng Islam. Ano yun? Di ba mayroon tayong khamsat arkanul Islam? Mayroon tayong limang haligi ng Islam? Ano yung unang-una? Yung Kristiyano, yung buddhist, o anumang sikta, o anumang religion mayroon siya. Diretso na ba siya tuturuan natin magsala, sala Diretso na ba tuturuan natin siya mag-fasting? Diretso na ba tuturuan natin siya mag-hajj? Hindi. Kailangan doon sa pinakamataas na antas, yung ash-shahada. Kailangan saksihan niya. Kasi hindi siya makakapasok sa Islam hanggat hindi niya sasaksihan ang tawhid. Tingnan niyo mga kapatid. Ang tauhid. Siya ang susi para mapasok ka sa Islam. Siya rin ang susi para malabas ka sa Islam. Kaya, pag nasira ang tauhid mo bro, sister, mga kapatid, automatic, pag pagtatambal ang nasira sa iyo, lalong-lalo na ang tauhid rububiya at tauhidul uluhiya, automatic, labas ka na po sa Islam. So, itong uh, Tauhid mga kapatid, alam natin na ang kahalagahan nito ay hindi ka makakapasok sa Islam. At kapag nagawa mo ang tauhid, automatic, may pag-asa ka makapasok sa paraiso. Ano ang sabi sa hadis ni Abu Hurairah? Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah da al-jannah. Ang sinumang tao na ang huling sinabi niya bago siya namatay ay la ilaha illallah. Nang na ibig sabihin ay wala ng Diyos na karapat dapat sabahin maliban sa Allah makapasok sa paraiso. Importante bukal sa puso niya yan. Kapag yung isang hindi Muslim ay sumaksi siya sa shahada tayo, automatic Muslim na po siya. Kaya sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, bunya al-Islamu ala khams. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, bunya al-Islamu ala khams. Parang ginawang pundasyon o pinagtibay ang Islam sa lima. Ibig sabihin mga kapatid, lima ang haligi ng Islam. Ano 'yun? Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Pagsaksi mo na wala nang diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, wala nang diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah, at katotohanan na si Muhammad ay kaning sugo at huling propeta. Yan ang unang haligi ng Islam. So kailangan matanggap natin yan, paniwalaan natin yan. So yan po ang unang-unang haligi ng Islam. Ito po yung ipatatanggap natin sa mga taong lumabas sa Islam at papapasukin natin sila sa Islam. Pangalawa, wa iqamis Pag siya po ay naging Muslim na, natanggap na niya po yung tauhid. Anong ituturo natin sa kanya? Sa yung salah. Tingnan niyo propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam nung siya ay nasa Makkah, anong unang-unang inutos sa kanya? Salaba? Fasting? Hajj? O ano mang gawain? Hindi. 13 years, labintatlong taon, walang ginawa ang propeta, kundi idakwa ang tauhid ng patago. Dahil kulang pa ang kalaman ng mga tao noon sa Makkah. 13 years, mga kapatid, nagdakwa ang propeta sa Makkah, wala siyang ginawa kundi tauhid lang. tauhid lang ang kanyang dinakwa. Kaya ang unang-unang utos sa lahat ng sugo dito sa mundo, tauhid, Ganun din ang propeta sa Allah Salam, 13 years. Ibig sabihin mga kapatid, kahit matagal ka na nag-aaral, tawhid, walang problema. Kahit malit kapang makapag-aral ng fik ng hadith, ng luga, importante yung tauhid Kasi aaniin mo naman na magaling sa Arabic, magaling sa tafsir, magaling sa hadith, magaling sa fiqh, mahina sa tauhid E di parang Shia. Ang Shia, mga kapatid, maalam sila sa batas. Maalam sa hadith. Ang gagaling nila sa hadith eh. Alam nila kung sino nagkwento sa hadith, sinong rawi ng hadith, sino ang uh, nag nagtipun ng hadith. Maalam sila doon. Alam nila paano magsala. Alam nila ang batas ng sala. Kilala nila ang propeta. Pero ang problema yung Tauhid. Pagdating sa pagsamba, sinamba nila si Ali. Sinamba si Hasan. Sinamba si Hussein. Mayroon silang labing dalawang imam. Perpekto ang kanilang imam. Sinasamba nila na sa libingan. Subhanallah mga kapatid. Bakit sinasamba nila? Yung hindi naman lumika sa kanila. Labas talaga sila sa Islam. Kaya nga, napaka-importante ng Tauhid kaya itong unang-unang inutos sa mga sugo. So pagkatapos ng tauhid, saka iutos ang sala. Pag napalakas na po ang iman, ang pananampalataya ng mga tao, saka natin iutos sa kanila ang paano magsala, paano magfasting, fasting pa man, alangan tuturuan ng tao na hindi pa pumasok sa Islam, ituturuan eh, mo na magsala, tuturuan mo na mag hindi. Siyempre pagtanggap din ng Islam at tuturuan din natin ng tauhid. At at the same time, s'empre susunod yung sala. Isusunod natin yung sala at mga ibang batas ng Islam Pero bigyan natin ng importansya pa rin ang kanyang tawhid Kasi baka bumalik pa rin siya sa dati niyang religion Pangatlo, waita is zaka Itong pagbibigay ng kawang gawa, pangatlong haligi ng Islam Ito ay para sa mga mayayaman lamang Dahil kung tayo may hirap, hindi obligado sa atin Ang pagbibigay ng, ng zaka So panglima, ay pang-apat yung pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Wasomi Ramadan. Ito ay isang buwan lamang sa isang taon. So, dito, exempted pa ang babae. Pwede pa siyang uh, mag-ayuno after ng Ramadan at papalit siya. Pag ikaw ay biyahiro. dito may mga batas na napapaloob dito. So, yan po ang pang-apat. Pang-lima, jilbait. At pagsasagawa, pag pagpunta sa Makkah para magsagawa ng hajj yung tinatawag na ng pilgrimage. So, dito, ito yung limang haligi ng Islam. At pinakamataas na antas dito ay ang tawhid. So, dito ang, ang tohid, mga kapatid, at tawhid, ahamul muhimat wa awwalul wajibat. Ang tohid ay napaka, pinakaunang kainakailangan at pinakaunang obligado sa atin. Kaya nga sinabi na banggit natin una, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi ko nilikha ang mga inkanto at mga tao maliban na lamang upang sambahin nila ako. Kaya sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Muad nung pinadala niya sa Yemen, sabi niya kay Muad, Inna ta'ti qawman min ahli al-kitabi fal yakun ma tad'uuhum ilay shahadat an la ilaha illallah. Tingnan ang propeta sallallahu alayhi wa Nung utusan niya si Mu'ad, inutusan ba niya Mu'ad? Pagdating mo dun, utusan mo sila magsala. Utusan mo sila na hindi. Sabi niya, Mu'ad, darating ka sa mga tao na kristyano at hudyo. May mga ipinadala sa kanilang libro. Ang Tawra at Injil, ang kristyano at ang hudyo. Ang unang idakwa mo sa kanila, i-invite mo sila tauhid Imbitahin mo sila na walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Yan ang unang-unang utos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Muad. Pangatlo, <tod> al-ibadatu latukbalu illa bitawhid. Alam niyo ba yung pagsamba natin, yung pagsasalamo mo, yung pag mo, yung pag mo, o lahat ng gawain natin, hindi yan matatanggap pag walang tauhid. Hindi yan matatanggap pag walang tauhid. Ano ba kasi ang tauhid? Naipaliwanag na natin ang tauhid, gagawin mo yan para lang sa Allah. Gagawin mo yan para lang sa Allah. At yung tatlong tawhid na nabanggit natin nung mga nakaraan, hindi pwede magkahiwaiwala yun. Hindi pwede sabihin mo, maniwala ako sa rububiya, paniniwalaan ko lang rububiya, o dito lang ako sa uluhiya, dito lang ako sa asma, o sipat, hindi. Itong tatlong ito, magkakasama to. Kailangan, hindi pwedeng hiwalayin ang tatlong ito, mga kapatid. At alam niyo ba ang tauhid Na kapag nasira ang tawhid mo, lahat ng gawain mo sira. Halimbawa, nagsasala ka naman, nagpa ka, nag-hads nag ka na, isa ka pang maalam, pag nakagawa ka ng isang shirt. Halimbawa, kumatay ka sa ilalim ng puno o nanalangin ka sa libingan, nagsasala ka pa rin. Lahat ng gawain mo, kapatid, sira. Sira lahat yun. Dahil kaya nga ingatan natin ng tauhid eh. May useless ang mga gawain natin pag sinira natin ang ating tauhid So mga kapatid, bigyan natin ng pagpapahalaga. Pag-aralan po natin ang mabuti ang tauhid Alam niyo ba ang tauhid itong tauhid natin. At tauhidu sababun lil amni wal ihtilay fid dunya wal akhir. Alam niyo ba pag naayos mo ang mo, magiging daan ito para mapanatag ka sa mundo. Magiging hindi ka matatakot at gagabayan ka ng Allah mula sa mundo hanggat sa kabilang buhay. Ano sabi ng Allah? Alladina amanu walam yalbisu imanahum bidulmin ulaika lahumul amanu wahum muhtadun. At silang mga mananampalataya na hindi nila hinaluan ng anumang uri ng shirk ang kanilang paniniwala, pananampalataya, ula ikalahumul aman at sila ay may bibigay sa kanila ang kapanatagan, ang kakulangan ng takot, kawalan ng takot, at gagabayan sila ng Allah mula dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Kaya nga sabi ni Ibn Kathir, Haula illadina akhlasul ibadah lillahi wahda la syarikala walam yushriku bihi shay'a, humul aminu na yawmal qiyamah al muhtaduna fid dunya wal akhirah ano sabi ni Ibn Kathir ang sino mang tao na yung pagsamba nila sa Allah yung tauhid nila ay para lang sa Allah at kailanman hindi sila nagtambal ay mapapa sa kanila ah, ang kapanatagan wala silang mararamdamang takot hanggang sa kabilang buhay at gagabayan sila ng Allah mula dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay at alam niyo ba ang tauhid ito rin ang ito rin ang dahilan na mapapasok ka sa paraiso at mapapalabas ka sa impyerno at maliligtas ka sa impyerno. Kaya nga sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna Allah harra 'alan naari man qal" Katotohanan na ang Allah ay pinagbawal niya na makapasok sa impyerno ang sino mang tao na sabihin niya na la ilaha illallah ya batagi bidalika wajh Allah muttafaqun alayh. Pag sinabi mo 'yon na bukal sa iyong puso na may pagsunod at bukal sa iyong puso ay ipagbabawal ka ng Allah na makapasok sa impyerno. At ang tawhid din mga kapatid ay gamot sa mga problema natin sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Kung mayroon ka problema, magagamot ito sa kabilang buhay. Kaya nga, yung mga hindi muslim, anong sabi ng Allah sa Quran? Paidarakibu fil fulki da'allaha muklisina lahuddin falamma nadyahum ilal barri idahum idahum isrikun. Tingnan ng problema. Yung mga hindi Muslim, pag nakasakay na sila sa barko at sumakay na, nag, dumating ang bagyo o malakas na alon, anong sabi nila? Ya Allah, tulungan mo po kami. Bukal sa kanilang puso yun, tutulungan naman na sila ng Allah. Ililigtas sila ng Allah sa oras na yun. Dahil nagtawhid sila. Pinag, pinainam nila, pinayos nila ang tawhid nila sa oras ng kanilang pananalangin. Pero ang problema, falamma najjahum ilal barri, nung maligtas na sila, anong ginawa nila? Ilahum mushrikun Bumalik na naman sila doon sa pagsamba maliban sa Allah. Ibig sabihin mga kapatid, Nagiging daan ang tawhid sa kaligtasan. Napunta ka sa bingit ng kamatayan, nasa uh, malakas na bagyo, sa Yolanda, o kaya nasa barko ka, tapos napakalakas ng alon. Manalangin ka para lang sa Allah. Ililigtas ka ng Allah. Yan ang dalil. Pati nga hindi Muslim eh. Pag nanalangin sa Allah, at bukas sa puso niya na walang Diyos na tumutugon sa ating panalangin, ililigtas din ng Allah. Pero ang problema, pag bumalik din ang tao sa kanyang dating painiwala, sa shirk, Walang pa rin. Liligtas ka lang ng Allah dito sa mundo. Pero ang, ang taong mananampalataya, pag inayos mong tauhid mo, hindi ka lang ililigtas ng Allah dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay, ililigtas ka ng Allah. So, tandaan natin mga kapatid tauhid. tawhid. Ulitin ko na ito ay napakimportante sa atin na pag-aralan. Bigyan natin ito ng oras para matutunan natin para hindi tayo magkasala at masirang ating mga panampal ang ating pininiwala pagsasala, baka mamaya gumagawa tayo ng isang uri ng pagsamba yung pala hindi pala tinatanggap dahil sirang tauhid natin tandaan niyo mga kapatid na ang isa sa dahilan kung bakit tayo nilikha ng Allah at mga engkanto ay dahil sa tauhid dahil sa pagsamba lang sa kanya so isali, tutuloy pa rin natin sundan po ninyo ang ating mga susunod na talakayin hanggang dito na lamang po assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh